What's up? Kamusta mga boxing fanatics? Welcome po ulit sa aking dimensyon, Joey Boy Boxing TV mga brad. For today's video mga brad, ay tungkol lang naman ito kay Joshua Clottey. Nireveal na ni Joshua Clottey ang totoo kung bakit nga ba hindi siya bumabato ng suntok sa laban nila ni Manny Pacquiao. Alam ko isang dekada na itong laban na ito, ngunit hindi pa alam ng karamihan kung bakit nga ba hindi ito bumabato ng maraming suntok. At malupit nga po ang naging pahayag ni Joshua Clottey mga brad. Pero bago tayo magsimula, kung ngayon ka palang napadpad sa aking dimensyon, ay huwag ka na pong mahiyang mag-like, subscribe at pinutin na din ang notification bell para updated ka lagi sa bago kong uploads. Noong June 2009, natalo si Joshua Clottey ng split decision kay Miguel Cotto. Akala nga ni Clottey ay siya ang mananalo sa labang ito, ngunit nagtaka siya kung bakit inabot ng 15 minutes bago ilabas ang scorecards. So alam na ni Clottey na may mangyayaring di maganda. Sa Madison Square Garden kasi ginanap ang laban at halos lahat ng tao dun ay Puerto Rican na kalahi at fans ni Miguel Cotto. Noong sinabi nila na split decision ay alam na ni Clottey na mayroong dayaan na magaganap. Dahil kung sino kasi ang mananalo dito ay susunod na kakalabanin ni Sir Manny Pacquiao. Mabuti na lang at nagkaroon pa din si Clottey ng pagkakataong kalabanin si Pacquiao dahil nga dikit ang laban nila ni Cotto. Magbalik tayo sa laban nila. Sa tingin nga daw ni Clottey ay nagkaroon siya ng pagkakamali sa hindi niya pagbabato ng maraming suntok sa laban nila ni Sir Manny. Pero para sabihin ko sa inyo ang totoo, ay sa palagay din ni Clottey ay okay lang daw ang kanyang ginawa noon. Dahil sobrang dami niyang issue at problema sa kanyang manager ng panahong iyan, na si Vincent Scalafino. Ang kanyang manager na ito ay nilamangan nga at parang dinugos si Clottey. Dahil may agreement sila, natutulong ang kanyang manager financially. Kapag naabot ni Clottey ang $70,000 sa laban na ito. At yun nga mga brad, kinuha ng manager niya ang 33% na pera ni Clottey. Malaking bagay yun mga brad. Pero nung nagsimula na at nakuha na nga ni Clottey ang mahigit $70,000, naglaho bigla ang kanyang manager. At hindi nga nito ginampanan ang pagiging manager na dapat ay sinusuportahan si Clottey. Hindi ito nagpo-provide ng financial help kay Clottey, maski encouragement mga brad wala din. Samantala, ang kanyang promoter ay ang nag-iisang sumusuporta na lang kay Clottey. At maski nga sa pagbisita ng manager niya sa kampo ni Clottey ay hindi magawa ng kanyang manager. Kinolekta lang nito ang mga pera ng laban at yun na yun. Ika nga ni Clottey, hindi maintindihan ng mga tao na nakakapanghina talaga ng fighting spirit yung ginawa sa akin ng manager ko. Hindi nga nakita ni Clottey ang kanyang manager ng 1 week bago ang laban niya kay Pacquiao. So pagkatapos po ng weigh-in, pinuntahan mismo ni Clottey ang kanyang manager sa hotel room nito at kinausap niya ito para sabihin hindi siya masaya. At dagdag pa nito sa kanyang manager na ibaba daw ng 27% ang 33%. At ang manager nga nito ay tinanggihan si Clottey. At nang nakalaban na ni Clottey si Pacquiao, ay nag-decide na lang ito na dedepensahan niya na lang ang kanyang sarili hanggang matapos ang laban. Ika nga ni Clottey, hindi niya isasaalang-alang ang kanyang buhay sa taong wala namang naitulong sa kanya. Yun nga ay ang kanyang manager. Lahat ng ito ay business lang para kay Vinny na kanyang manager. Dahil mas malaki nga po talaga ang makukuha ng manager niya kaysa kay Clottey. At hindi din kinakausap nito si Clottey. Biruin mo yun mga brad, one time big time ka na pag nakalaban mo si Pacman, magiging bato pa. At mayroon nga pong isang bagay na hindi niya pinagsisisihan, yun ay pinagpasadyos na lang niya ang mga nangyari. So nagpapasalamat pa din siya kung ano ang naibigay ng Panginoon sa kanya. Sa ngayon nga po ay lumalaban pa din si Clottey sa middleweight division. Hindi ko din talaga masisisi si Clottey kung yun ang desisyon niya. Para sa akin lang mga brad, opinyon ko lang ito. Sana inayos na lang niya ang laban at ginalingan. Hindi ba niya naisip na kapag natalo niya si Pacquiao ay baka dumami pa ang mga manager or promoter na maghikayat sa kanya? At higit pa dun, sisikat lalo siya. At nanggaling din kay Pacquiao na sobrang bigat ng kamao ni Clottey. Paano na lang kung inayos ni Clottey ang laban? Isa din si Clottey sa nakatalo kay Zab Judah na nagpahirap kay Mayweather. At ito nga ang kinalabasan ng kanilang laban. That combination, but now here comes Manny. Well, the best way to stay on your feet is not to open up against Pacquiao. It's another onslaught by Pacquiao. So if he gets tired, that's an event. And once again, first of all, Clottey opened up a little bit there. He had momentary success. But if you open up against Pacquiao, Clottey's not known for a high output in the first place. And now he's punch. and who's throwing 100 punches around and stepping around him and boxing him beautifully. If Mayweather takes care of business against Mosley. Down the stretch they come. It looks as though Manny Pacquiao's spectacular winning streak continues. As he hammers Joshua Clottey. Sa inyong palagay mga brad, kung kayo si Clotty, ano ang gagawin nyo sa sitwasyon na ganito? Comment down below your opinion. Maraming salamat po sa mga nanood at sa mga nag-subscribe. Hanggang sa muli, Joey Boy Boxing TV.